what's up everyone? Welcome back to my channel. This is Chucky Star, the most natural candidate of them all. Yeah, so in today's video guys, so I will just try to do a makeup again, and I will just tell you kumusta na ba ako, ano yung mga ginagawa ko, ano yung pinagkakabisihan ko dito sa Germany, kumusta ba ako, kumusta yung brother ko dito, ano yung pinagkakaabalahan niya, and kumusta yung life ko dito. So, yan po ang ating pagkakabisihan. So, while magme-makeup ako guys, sasabihin ko lang po sa inyo, yeah, I will just have some conversation of how am I supposed to live without you, bitch. Charot lang. Yeah, I will just talk and keep on watching. Guys, ayun na nga po. Ano bang sasabihin ko sa inyo? Ang hirap magtagalog. Ay, marunong ako magtagalog pero hindi ako magsabak, guys. Kasi normally, pag nagbablog ako, mag-i-English talaga ako even though my English is not that good to me. So, ngayon, itatry kong magtagalog kasi I will just try. Kasi yung Tagalog ko, yung mga Bisaya kasi kapag magtatagalog, yung Tagalog nila is talagang gahi iba, talagang ang hard nila magtagalog. So now, itatry kong magtagalog kasi it's just parang hirap kasi sa akin kasi English plus German plus Tagalog plus Bisaya. So normally in our place here, because I live here in Germany, I talk German. So in our house, inside our house, so I talk with my so nagsasalita ako or ang aming gamit na salita is German dito sa bahay kasi yung husband ko is German. Tapos yung kapatid ko rin, Bisaya din ako, pero we tried na magsalita kami ng German para ma-practice yung German namin. So ayun na nga. And yes, so yung pinagkakaabalahan ko ngayon, it's just like I'm just learning now, or I'm just studying the nursing course dito sa Germany, na kung saan 3 years po siya guys. Yes, 3 years po yung course dito na nursing. Kasi 'di ba sa atin sa Pilipinas kapag nag-study ka ng nursing is 4 years 'yon. So dito sa Germany is 3 years lang siya. And then kapag nag-aaral ka sa Pilipinas, 'di ba 4 years 'yon, so sa university. And dito naman sa Germany is 3 years lang siya at hindi sa university. Parang ano lang siya, parang vocational course lang siya. And ayun na nga, so second year nasa second year na po ako ngayon. And yung first year is naitawid ko na, even though na mahirap siya kasi yung pinag-aralan namin is talagang mahirap din. Kasi German talaga yung German yung language na ginagamit sa pag-aaral namin. Yeah, most of my classmates guys, they are Germans. Before we started, we are about 28 or something, and now we are 15 students na lang kasi yung iba is umalis na sila kasi hindi nila naipasa yung 6 months na provisionary. So parang yung 6 months na yon, itetest kayo kung maganda yung mga grades nyo at wala kayong absence at maganda yung performance nyo sa hospital. And then yung 6 months na yon, kapag hindi mo na ipasa kasi you need to have grade like 4 point something. Kasi kapag yung grade mo is 5, for example, yung mga quizzes mo or yung mga exam mo is hindi masyadong maganda. Like for example, yung best notes yung best grade kapag nag-i-exam kayo is 1. So for example, kapag nag-i-exam kayo
may ano ka, kumukuha ka ng 4 or 5. So every quizzes mag-ano ka, may yung grade mo every quizzes is like 4 or 5, parang so hindi siya maganda. At tinitingnan rin nila yung mga absence mo. So in 3 years guys, you only have 5 weeks or 6 weeks na dapat kang umabsent. Kasi yung iba dito sa Germany, yung ibang mga German, even though na hindi sila sick or wala silang sakit, nag-absent sila kasi mostly sa kanila hindi parang mga matatamad, yung mga Pilipino like me na parang may takot na mag crankmail din, na parang may takot na magsakit-sakitan. So, talagang wala talaga. May absent ako, I think 1 or twice kasi nag-disco kami ng friends ko, tapos umuwi kami ng late. So, sabi ko, I think wala na akong choice. A-absent na talaga ako. So, pag a-absent ka, dapat kang tatawag sa hospital kapag doon ka na-assign sa hospital. And you need to call also the school para malaman nila na nag-absent ka, para ma-minus yung hours na dapat, yung para for example may 5 weeks ka lang na dapat kang umabsent, so ibabawas nila yung hours na umabsent ka. Kasi kapag umabsent ka ng about 4 weeks na yung absent mo, so mag-ano sila ng meeting sa'yo kung ano ang gagawin nila, if pwede ka pa bang makapag-aral o hindi na kasi sa mga absences mo. So ayun na nga guys, sa awa ng Diyos, naipasa ko naman yung first year. First is naipasa ko yung 6 months probationary. Talagang pinag-igihan ko talaga kapag may quizzes kami, for example, and kasi yung subjects namin is anatomy, physiology, and about also healthcare, paano na how to care with the patients, something like that. And parang ang hirap lang talaga kasi sa Pilipinas kasi hindi ko naitapos, hindi ako nakapag-aral ng college. So parang mahirap for me kasi parang mahirap lang talaga kasi imagine you will learn something in German. So yung makakapag-German ako pero yung talagang nahihirapan ka talaga sa kalisod. Kasi yung mga kaklase mo, talagang German talaga sila lahat. Yung iba from Poland, from another country, pero yung German nila is maganda na kasi dito sila lumaki na dito sa Germany. Tapos ako dito is 5 years pa lang. So parang yung German ko, makakapag-communicate na ako sa ibang Germans, pero may mga talaga, parang nahihirapan pa talaga ako ba kasi pero kapag mag-i-exam kami or kapag may quizzes kami, maipasa ko naman. So parang it's like just the memorization is there. Kapag may exams kami, parang memorize ko na lang. And of course, naintindihan ko naman yung mga discussions ng mga teachers. Kasi nagpapasalamat talaga ako kasi dito sa Germany guys, hindi sila masyadong stricto. For example, sa mga spellings, for example, yung answer mo is wrong spelling. Wrong spelling yung answer mo, parang kapag naintindihan nila yung answer mo, bibigyan ka lang nila ng point. So parang kasi sa Pilipinas kasi kapag you're wrong spelling wrong, so parang walang mga tudlok, parang wrong ka na nun, wala ka ng point. Kasi dito sa Germany, kapag yung mga teachers, kapag kino-correct nila yung mga quizzes mo, is hindi nila, of course, they are also strict about the answers, pero kapag naintindihan nila, okay lang laman yun. Pero parang naintindihan din nila na parang naintindihan nila na hindi ako pinanganak dito sa Germany, so yung German ko hindi talaga masyadong maganda. So, I'm so happy that my teachers are
also understandable. Kasi kapag yung may mga reporting kami or may mga oral recitations is parang naiintindihan rin naman nila kapag sometimes may mga questions sila na hindi ko maintindihan. So parang naintindihan din naman nila na sometimes may mga moment talaga na hindi mo maintindihan, na gano'n, na ganyan. Pero thanks God, I'm already in second year. So 2 years na lang, guys. Maiirahos ko na rin yung Ausbildung na yan. Puta, charot lang. Yes, kasi gusto ko nang matapos. Gusto ko na makapagtrabaho. Tapos, travel na lang. Padala sa Pinas. Parang ganyan. And then, kasi yung Ausbildung, guys, is like about may 4 years. May 4, for example, 6 weeks class, 6 weeks work, 6-week class, 3 weeks work, and then you will have also vacation, 30 days vacation per year di ay. So parang at every month din may matatanggap din kayo parang sweldo mo kasi nagtatrabaho ka rin as a student dun sa hospital. So parang bibigyan ka rin nila ng allowance. Yung hospital magbibigay sa iyo ng allowance. So you are learning at the same time, guys, may makukuha kayong pera. So ngayon, first year, I think I get about 800 euro or something. And second year, I will get 900 euro or something. And then third year, I will get 1,000 or something, 1,000 euro. So ayun na nga, guys. So meron kaming Zwischenprüfung. So parang i-test kami sa yung first year may mga quizzes kami. So second year parang may parang may thesis at parang bigyan kami ng topic tapos i-report namin. So tapos sa third year doon na yung mga exam. So sa Ausbildung na ito, yung nurse na Ausbildung, guys, meron silang sa school namin meron silang magbibigay sila ng 7 exams na dapat mo ipasa. So, sa 7 exams na yan, so, meron silang ibibigay na 3 written exams and 3 written exam and 3 oral exam and 1 practice exam. Practice exam means dun sa hospital, parang may proofer na sa'yo, mag-observe kung paano mo i-care yung patient, if you do it correctly. For example, if correct ba yung mga medicaments na binibigay mo sa pasyente, if sakto ba yung mga dextrose na ibinigay mo sa pasyente. So for example, yung pasyente dapat siyang for example ngayon yung patients may may operation, tapos dapat if ang patient ay may operation tomorrow, so dapat hindi siya pwedeng kumain. So in exam dapat, for example, in the exam, yung patient ko is operahan, hindi naman siguro. Parang you will just look the safety sa patient. So kapag may mga mali ka na nagagawa sa exam, tapos yung proofread mo is nandyan, so parang it's like that's the reason na ibabagsak ka nila sa exam. So kapag sa exam you do it correctly, walang mga wrong is there are some moments na parang makakalimutan natin na ganyan, makakalimutan natin na may mga points na makakalimutan natin sa exam, pero parang minus points lang yun, pero hindi ibig sabihin na mababagsak ka na. So for example, parang titingnan lang yung proofread if
how I deal with some situations. For example, what if yung patients mo is may sakit sa ulo, anong gagawin mo? What if yung patient mo gusto niyan, gusto nito, anong gagawin mo? Parang titingnan nila kung how you deal with the patient. So yun yung first na exam. And second exam, second exam is the written exam. So parang magsusulat kami ng na parang plige planong, parang care plan. Tapos magsusulat kami ng care plan, and then the next is about may mga situational siya, guys, situational. And then the third is I think about yung mga sakit, yung mag-written exam kami about sa mga sakit-sakit. For example, about hypertension, about heart attack, or about kasi we discuss all or most of the mga sakit. So parang itetest nila kung alam mo yung mga diagnose, alam mo yung mga sintomas ng sakit, anong ibig sabihin ng sakit na yan. So parang doon nila itetest if alam mo ba o hindi. So of course, may mga rin sila, may mga parang after you took the exam, so i-check nila yung yung mga answers mo. So kung answers mo is hindi masyadong maganda, if your answers are wrong, so hindi ka talaga papasa. So and the next exams, guys, is like the mündliche Prüfung. So ito yung kinatatakutan ko kasi yung German ko is talagang parang kapot talaga siya ba. Parang kinatakutan ko talaga is parang matakot ako na ma-express yung self ko. For example, kasi yung mga profer namin is doctors, and then teachers also, for example. So parang hindi mo talaga maiiwasan na parang kakabahan ka. Kasi ako, if German lang talaga, ako talagang makakabahan ako, pero hindi masyado. Sa case ko kasi, yung German ko is parang kapot talaga siya, guys. Good side up yung face ko is hindi siya kapot. Kasi maganda naman ako. So, talagang before the exam, dapat learn. Talagang todo aral ka talaga sa mga Yes, kapag sa exam, talagang todo aral ka talaga kasi pag tatanungin ka sa profer mo, ano yan. So dapat talagang makakasagot ka talaga sa mga question nila kasi may points yun eh. So dapat pag for example, yung profer is may question sila about situational. What if, for example, yung pasyente may ganyan na sintomas, anong klaseng sakit yan, anong gagawin mo as a nurse, anong gagawin mo kapag yung pasyente mo is ganito, ganyan. So parang i-ask ka sa mga sa profer if how you interact or how you deal with that patient. So kasi hindi pa ako nakapag-take ng exam, pero parang sinasabihan lang ako sa mga students rin na ipasa na nila yung exam. So parang may idea na rin ako kung paano or gawin yung exam. So kasi may friend na rin ako, she is 21 years old, so naipasa na rin niya yung exam, 3 years nursing course dito sa Germany. So parang na rin ako, parang na naiinganyo rin ako na parang kung naipasa niya, dapat maipasa ko rin kasi kung kaya niya, kaya ko rin, parang ganyan ba. So parang let's do it. And then sa 3 years na Ausbildung, guys, so may school ka, so after school meron ka ring work. So for example, every Abteilung or so may may Einsatz ka, pwede ka for example
doon ka i-assign sa OP or sa surgery, doon ka i-assign sa surgery, doon ka i-assign sa cardiology, yung mga pasyente na may problema sa heart, doon ka i-assign sa gastrology, yung mga pasyente na may problema sa kanilang tiyan, at yung may ano rin yung may possibility din na doon ka ma-assign sa urology, parang lahat ng pwede kang ma-assign sa lahat ng abteilung or ganyan. So last na-assign ako sa operating room. So as a student, so operating room is dapat sterile siya. So dapat malinis siya. So as a student, so may 2 weeks ako na parang may na-assign ako doon 2 weeks. So parang ang gagawin ko lang is titignan ko lang kung paano nila ooperahan yung pasyente, kung anong mga do's and don'ts doon sa operating rooms. Pero hindi ko nagustuhan yung experience ko doon kasi yung mga colleagues ko doon is hindi masyadong friendly ata kasi they are too busy with the work. Yes, and then na-assign na rin ako sa cardiology, so parang nako-close ko na rin yung mga students, ibang students, kasi makaka-work mo rin yung ibang students. So parang yes, and then after that, yung first year is na itawid ko na, so my second year, I'm now in second year. For example, I have school now. I have 6 weeks school. So yung topic namin is about kidney. So yung mga sakit sa kidney. So paano mo gagawin kapag yung pasyente mo is ganyan, parang ganun ba. So before you will be assigned, so you will assign somewhere. So parang ka talaga nila may theory talaga ba para malaman mo yung mga sakit parang ganyan. Yes, and then of course every year you have also vacation, so about 30 days vacation, and it's paid also. Paid rin yung vacation mo. So yung school na yung magpaplan ng vacation mo. Iba kasi kapag trabaho ka na sa hospital, kasi ikaw yung magpaplan ng vacation mo. Sa school, sila yung magpaplan ng vacation mo, kasi sila yung magpaplan ng vacation, kasi hindi naman siguro maganda kapag, for example, yung isang classmate mo gusto mag-vacation ng that month at ikaw naman that month. So parang hindi siya fair. So dapat isa lang talaga. So isa lang yung vacation namin. So for example, we have 3 weeks vacation. So if vacation ko is 3 weeks, talagang uuwi ako ng Pinas. Kapag hindi 3 weeks, pag 2 weeks lang, toyo tabayot, kawatay kwarta. Huwag kang So mauto siya, guys, and na-assign din ako ngayon sa emergency room. Doon sa note of namin ako na-assign. So about 6 weeks ata ako sa note of namin. So parang makaka-learn ka rin doon nakaka-learn ka sa hospital, at the same time makaka-learn ka din sa school. Of course, yung German ko is hindi masyadong maganda, pero parang time will come, parang parang maiintindihan mo rin yung mga dapat intindihin, di ba? Parang ganon. So, mo na giingon nga laban lang jud ta, no? Laban lang jud ta kay undot lang Ginoo ko.
Gananak mo human sa 3 years na ko nga kuan para sweldo dayon o karong sweldo para travel goal. Tapos may mapadala sa Pilipinas kasi yung mga pamilya ko sa Pilipinas talaga naghihirap talaga sila doon. Charot! So ayun na nga guys, and I'm also thankful that my brother is here in Germany. So doon din siya nagtrabaho sa hospital kung saan ako nag-work. So yung ginagawa niya is parang FSJ, Freiwillige Soziales Jahr. So na-assign siya sa second floor sa hospital kung saan ako nag-work. And then doon din ako na-assign sa first floor. Talagang every break talaga nakikita kami, kumakain kami ng sabay. At parang maganda lang kasi siya, 1 year practicum siya, nagpa-practicum siya for 1 year doon sa hospital. So if there are possibilities na makapag-aral din siya dito, so mas maganda. So parang yung kapatid ko, ang kinuha niyang visa is FSJ visa. So ayun na. And I hope that matapos ko itong nursing na to. Kung hindi, okay lang naman kasi nakapag-aral na naman ako ng assistant nurse kung hindi ko may pasa yung nursing. So at least may assistant, may certificate na ako na na assistant nurse na ako. So kung hindi ko may pasa, makakapag-work pa rin ako, di ba? And may sasabihin lang ako guys, so ang pinakamahirap sa sa nursing course guys is talagang yung kapag may oral participation, kasi yung German natin hindi masyadong maganda. So P1 lang yung ko na natapos ko. So ayun. And may mga reporting din kami. So yung of course reporting, so hindi ko alam yung German. So of course yung reporting ko rin is hindi masyadong maganda. So it's okay kasi yung mga teachers dito sa Germany talaga maiintindihan nila yung maiintindihan nila kung yung German ko is hindi masyadong maganda. So okay lang yun. At least laban lang yun. Laban. This is my final look guys. So mamumpran ako kay magluto ko naman. So I hope you like it. Oh, diba? Back. So this is the final look. Kagulpa ba? Oh. Back.